Yeah. Ha! Ha! Wala ka lalala. Akala mo mataas kasi makapal ang bulsa. Lakad kung makalakad parang walang kapantay sa kalsada. Kung makatingin sa iba parang mabawa lahat. Hindi mo alam pare-pareho lang tayo naghahanap ng bukas. Hindi nabibili ang tunay na respeto. Hindi rin sinusukat sa suot mong mamahalin na damit. Kung puro yabang ang laman ng isip, kahit gaano kakayaman kulang pa rin ang bitbit. Isang araw pare-pareho tayong tatanda. Lahat ng titulo may hangganan din pala. Mas mabigat ang taong marunong gumalang kaysa sa taong puro pangalan ang sandalan. Wala kang lamang, tao ka rin. Kahit anong yaman may katapusan din. Respeto ang baon, hindi kayabangan. Yan ang sukatan ng tunay na pangalan. Walang mataas, walang mababa. Lahat may lugar sa ilalim ng araw. Kung gusto mong tunay kang igalang, simulan mo sa tamang pakikitungo sa kapwa. May kotse ka man o naglalakad lang, pareho lang ang pagod sa bawat laban. May bahay kang malaki o maliit na inuuwian, pareho lang ang hanap tahimik na buhay sa tahanan. Huwag mong gawing dahilan ng estado para maliitin ang simpleng tao. Baka bukas magpalit ng panahon, ha? Ikaw naman ang humingi ng tulong. Hindi umiikot ang mundo sa pera. Mas mahalaga pa rin ang malinis na konsensya. Kapag iniwan ka ng lahat ng ari-arian, ugali mo ang maiiwan sa alaala ng karamihan. Wala kang lamang, tao ka rin. Kahit anong yaman may katapusan din. Respeto ang baon, hindi kayabangan. Yan ang sukatan ng tunay na pangalan. Walang mataas, walang mababa. Lahat may lugar sa ilalim ng araw. Kung gusto mong tunay kang igalang, simulan mo sa tamang pakikitungo sa kapwa. Hindi ko kailangan ng mamahaling forma para lang patunayan na may halaga. Mas gusto kong kilalaning dahil sa salita na marunong tumupad at hindi nalalamang sa iba. Kapag may respeto sa bawat makasalubong, mas magaan ang bawat usapan at tulong. Hindi mo kailangang ipagyabang ang sarili kung ang gawa mo mismo ang nagsasalita. Sa huli, pangalan lang ang maiiwan, hindi ang kapal ng pitaka o dami ng ari-arian. Kaya bago ka manghusga sa kapwa, tingnan mo muna kung paano ka makitungo sa kanila. Wala ka lamang, tao ka rin. Kahit anong yaman may katapusan din. Respeto ang baon, hindi kayabangan. Yan ang sukatan ng tunay na pangalan. Walang mataas, walang mababa. Lahat may lugar sa ilalim ng araw. Kung gusto mong tunay kang igalang, simulan mo sa tamang pakikitungo sa kapwa. Hindi pera ang sukatan ng tao, hindi ring apelido ang tunay na panalo. Kapag respeto ang dala sa bawat araw, kahit saan ka mapunta, bukas ang bawat pinto. Wala kang lamang, tao ka rin. Wala kang lamang, tao ka rin. Lahat may wakas ang daan mo rin. Respeto ang baon sa bawat lakaran, hindi kayabangan ng tunay na sandigan. Kung gusto mong maalala ang pangalan, hayaan mong kabutihan ang siyang pag-usapan. Walang lamang ang mayabang sa mapagkumbaba, dahil ang tunay na angas marunong gumalang sa kapwa. Hindi pera, hindi apelido, respeto pa rin ang pinapamabigat. Wala kang lamang, tao ka rin. Yeah. Lumaki sa kalsada, iba-iba ang ugali. May siga kung kumilos, akala mo hali. Lakas ng boses, lagi naghahamon. Pero pag may problema, biglang wala ron. Hindi sukatan ng dami ng tato, hindi rin sa forma ng sapatos o relo. Mas mabigat ang pangalan ng taong marunong. Kahit tahimik lang, respeto ang baon. Hindi kailangang manakot para mapansin, hindi kailangan manigaw para pakinggan din. Kung tama ang kilos at malinis ang asal, kahit saan ka makarating may tunay na dangal. Respeto ang tunay na angas, yan ang tandaan. Hindi sa yabang para ikaw ay igalang. Kung marunong kang rumespeto sa kapwa, babalik din sa'yo ang ganda
grupo pero ang tunay na malakas, kontrolado ang galit. Hindi basta sasabog sa maliit na sakit. Pag may matanda, marunong bumate. Pag may bata, marunong umintindi. Hindi kinakain ang sariling salita, kaya kahit sino kampante sa kanya. Hindi kailangang magmataas para umangat. Mas magaan ang buhay kung marunong lumabat. Kapag respeto ang dala sa bawat usapan, mas maraming pintuan ng kusang mabubuksan. Respeto ang tunay na angas, yan ang tandaan. Hindi sa yabang para ikaw ay igalang. Kung marunong kang rumespeto sa kapwa, babalik din sa'yo ang ganda ng gawa. Respeto ang sandata, hindi puro init ng ulo. Mas matibay ang taong marunong yumuko sa bawat hakbang. Yan ang baunin mo. Respeto ang tunay na astig sa mundo. Hindi lahat ng laban kailangan patulan. May pagkakataong mas panalo ang iwasan. Ng tunay na matapang, marunong magpigil, hindi nagpapaikot sa bugso ng isip. Kapag malinis ang pangalan mong dala, hindi mo kailangang ipilit sa iba. Kusa kang igagalang sa bawat lakaran, dahil respeto ang nakikita sa'yo ng karamihan. Simulan sa bahay, dalin sa lansangan. Respeto ang puhunan sa bawat samahan. Kapag pare-pareho ang tamang ginagawa, mas magiging maayos ang takbo ng bansa. Respeto ang tunay na angas, yan ang tandaan. Hindi sa yabang para ikaw ay igalang. Kung marunong kang rumespeto sa kapwa, babalik din sa'yo ang ganda ng gawa. Respeto ang sandata, hindi puro init ng ulo. Mas matibay ang taong marunong yumuko sa bawat hakbang. Yan ang baunin mo. Respeto ang tunay na astig sa mundo. Hindi mo kailangang maging kinatatakutan. Mas mahalagang taong pinagkakatiwalaan. Isang salitang may bigat, isang kilos na totoo. Respeto ang iwan kahit wala ka na rito. Respeto ang tunay na angas, hindi nawawala. Kahit anong estado, pare-pareho ang halaga. Itaas ang noo pero wag manghamak. Masastig ang taong marunong lumingon sa lahat. Respeto ang tunay na angas, ito ang paninindigan. Hindi lang sa kanta, kundi sa araw-araw na buhay. Kung gusto mong iwan ng magandang pangalan, respeto sa kapwa ang unang hakbang. Walang yabang, walang pananakot. Respeto ang tunay na lakas. Yan ang batas ng tunay na astig. No. Ha! Ang bilis mong magsalita, parang alam mo lahat. Konting mali ng iba, agad may banat. Laging may puna sa bawat galaw, pero sariling pagkukulang hindi mo matanaw. Kung makatingin ka, parang walang kabantay. Akala mo malinis ang lahat mong galaw, hindi mo napapansin habang turo ang kamay. Tatlong daliri rin ang pabalik sa'yo araw-araw. Bago ka humusga, huminto ka muna. Baka may dapat ka ring ayusin sa sarili mo pala. Mas madaling magsabi kaysa umamin, pero doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. Tumingin ka muna sa salamin bago mo husgahan ng damdamin. Respeto sa kapwa ang unang simulan. Doon nagsisimula ang pagbabago ng bayan. Hindi lahat ng nakikita ay buong kwento, kaya dahan-dahan sa bawat komento. Kung gusto mong may magbago sa paligid, simulan mo muna sa sarili mong isip. Maraming magaling kapag ibang tao ang usapan, pero tikom ang bibig kapag sarili na ang kasalanan. Laging may dahilan, laging may paliwanag, pero sa iba kulang ang isang pagka
mali para husgahan. Hindi mo alam ang laban ng bawat isa. May tahimik na sugat na walang nakikita. Kaya bago mo sila tawanan sa daan, isipin mo kung ano rin ang pinagdaanan. Hindi ka tataas sa paghamak sa iba. Mas lalaki ka kung marunong umunawa. Respeto ang unang hakbang para gumaan ang bawat samahan. Tumingin ka muna sa salamin bago mo husgahan ng damdamin. Respeto sa kapwa ang unang simulan. Doon nagsisimula ang pagbabago ng bayan. Hindi lahat na nakikita ay buong kwento, kaya dahan-dahan sa bawat komento. Kung gusto mong may magbago sa paligid, simulan mo muna sa sarili mong isip. Hindi ako perfecto, alam ko yan. May mali rin akong natutunang ayusin habang tumatagal. Kaya bago ako magsalita tungkol sa iba, sinisigurado kong malinaw muna ang sarili ko. Mas mabuti ang marunong tumanggap ng mali kaysa sa taong ayaw umamin kahit halata na lagi. Kapag marunong kang magbago araw-araw, mas magiging magaan ang bawat lakad. Walang taong walang pagkukulang, lahat may laban at may pinagdaanan. Kung respeto ang dala sa bawat usapan, mas tahimik ang buhay at mas matibay ang samahan. Tumingin ka muna sa salamin bago mo husgahan ng damdamin. Respeto sa kapwa ang unang simulan. Doon nagsisimula ang pagbabago ng bayan. Hindi lahat ng nakikita ay buong kwento, kaya dahan-dahan sa bawat komento. Kung gusto mong may magbago sa paligid, simulan mo muna sa sarili mong isip. Hindi ka hinaan ng pag-amin sa mali. Mas mabigat ang taong marunong tumayo at bumawi. Bago mo ituro ang pagkakamali ng iba, ayusin mo muna ang sarili mong gawa. Tumingin ka muna sa salamin bago mo husgahan ng damdamin. Respeto sa kapwa ang unang simulan. Doon nagsisimula ang pagbabago ng bayan. Kung bawat isa'y marunong tumingin sa sarili, mas kakunti ang gulo, mas marami ang ngiti. Respeto ang tunay na daan para sa mas maayos na kinabukasan. Tumingin ka muna bago humusga. Ayusin ang sarili. Respeto ang unang hakbang. Hindi takot ang tiwala ng tao. Titiwala ng tao. Hindi takot, tiwala. Sa kalsada maraming gustong maging siga, laging nakasimangot, akala mo walang kapantay sa liga. Konting mali, agad taas ang boses, akala nila doon nakikita ang tapang at lakas. Pero sa mata ng tao iba ang tingin. Hindi lahat ng tahimik ay madaling apihin. Mas mabigat ang taong marunong umintindi kaysa sa laging galit kahit walang dahilan lagi. Takot mabilis mawala kapag wala ka na. Respeto nananatili kahit saan ka mapunta. Hindi kailangan ng yabang para makilala. Gawa at ugali ang tunay na sukata. Hindi takot ang gusto kong makuha. Respeto ng tao ang tunay na halaga. Hindi kailangan manakit para igalang. Mabuting asal ang tunay na sandigan. Mas gusto kong kilalanin sa tamang ginawa, hindi sa pangalang kinatatakutan ng iba. Kung respeto ang dala sa bawat araw, hindi mawawala ang tiwala ng tao. May mga leader na puro sigaw ang alam. Akala nila doon lahat susunod na lang. Pero ang tunay na sinusundan ng tao, yung marunong makinig at batas makitungo. Hindi kailangan laging ikaw ang bida, hindi kailangang ipilit ang lakas sa iba. Kapag marunong kang rumispeto sa lahat, kahit walang salita, ramdam ang bigat. Hindi pangalan na nagbibigay ng dangal, kundi ang ugaling marunong gumalang. Kapag malinis ang pakikitungo mo sa iba, kung saang igagalan ng bawat
makakasama. Hindi takot ang gusto kong makuha, respeto ng tao ang tunay na halaga. Hindi kailangan manakit para igalang, mabuting asal ang tunay na sandigan. Mas gusto kong kilalanin sa tamang ginawa, hindi sa pangalang tinatatakutan ng iba. Kung respeto ang dala sa bawat araw, hindi mawawala ang iwala ng tao. Maraming malakas kapag may kasama, pero tikom ang bibig kapag sila na ang nag-iisa. Hindi ganun ang daan na pinili ko, mas gusto kong patas ang bawat kilos ko. Kung may bata, marunong akong umalalay. Kung may matanda, marunong akong magbigay galang. Hindi ko kailangan ng malaking pangalan, respeto lang sapat na sa aking daan. Sa bawat kanto at bawat lakaran, ugali pa rin ang unang napapansin ng karamihan. Kapag respeto ang dala mo araw-araw, hindi ka mawawalan ng tunay na kakampi. Hindi takot ang gusto kong makuha, respeto ng tao ang tunay na halaga. Hindi kailangan manakit para igalang, mabuting asal ang tunay na sandigan. Mas gusto kong kilalanin sa tamang ginawa, hindi sa pangalang kinatatakutan ng iba. Kung respeto ang dala sa bawat araw, hindi mawawala ang tiwala ng tao. Takot may hangganan, mabilis kumupas, respeto tumitibay habang lumilipas. Hindi mo kailangan maging kinatatakutan, mas mahalaga ang taong pinagkakatiwalaan. Hindi takot ang gusto kong makuha, respeto ng tao ang tunay na halaga. Hindi kailangan manakit para igalang, mabuting asal ang tunay na sandigan. Nung kapag dumating ang araw na wala ka na, ugali mo pa rin ang maaalala nila. Respeto ang tunay na angas sa buhay, hindi takot ang iiwan mong gabay. Hindi ka takot, respeto ang tunay na lakas. Hindi sigaw, kundi tamang asal lang may bigat. Yan ang batas ng tunay na outlaw. Yeah, yan ang batas ng tunay na outlaw. Yeah. Ibalik mo ang respeto. Lumaki akong walang sikat na apelyido, walang malaking bahay, walang ipinagyayabang dito. Madalas maliitin, sabihin wala kong mararating, pero hindi ko ginawang dahilan para manakit. Habang sila puro salita at pangmamatakot, tahimik lang, trabaho ang inuuna. Alam kong darating din ang tamang panahon, kapag malinis ang lakad, hindi ka matitinag ng kahit sino. Hindi ko kailangan ng palakpak araw-araw, hindi rin kailangan ng peking papuri ng tao. Ang gusto ko lang patas na pakikitungo, respeto ang puhunan sa bawat kilos ko. Ibalik mo ang respeto kung gusto mong igalang, hindi puro salita, dapat may patunayan. Kapag maayos ang trato mo sa kapwa, babalik din sa'yo ang mabuting gawa. Di kailangan ng yabang para mapansin, mas mabigat ang taong marunong umintindi. Kung gusto mong tumaas ang tingin ng iba, respeto ang ipakita, huwag puro salita. Maraming malakas kapag nasa unahan, pero nawawala kapag sila na ang nasusubukan. Ako kahit ilang beses pang maliitin, hindi ko ibababa ang sarili kong asal. Hindi ko ginaya ang mali nilang ginagawa, mas pinili kong maging maayos sa kapwa. Dahil alam kong ang galit lumilipas lang, pero ang magandang ugali pang matagalan. Hindi lahat ng panalo may sigawan, may tagumpay na tahimik lang ang daan. Kapag respeto ang baon sa bawat lakaran, hindi mo kailangang ipilit ang pangalan. Ibalik mo ang respeto kung gusto mong igalang, hindi puro salita, dapat may patunayan. Kapag maayos ang trato mo sa kapwa, babalik din sa'yo ang mabuting gawa. Hindi kailangan ng yabang para mapansin, mas mabigat ang taong marunong umintindi. Kung gusto mong tumaas ang tingin ng iba, respeto ang ipakita, huwag puro salita. Ngayon iba na ang ihip ng hangin, yung dating nang mamata, sila na ang lumalapit. Hindi ako gumanti, hindi ako nanumbat, numiti lang ako at ipinakita ang tama. Mas
masarap ang panalo kung malinis ang laban. Hindi yung nanira para lang umangat. Sa bawat araw na lumilipas natutunan ko, mas mabigat pa rin ang respeto kaysa yabang. Hindi mo kailangang humingi ng paggalang kung nakikita sa kilos ang tunay mong ugali. Kapag marunong kang rumispeto sa lahat, kusa kang tataas sa mata ng bawat isa. Ibalik mo ang respeto kung gusto mong igalang. Hindi puro salita, dapat may patunayan. Kapag maayos ang trato mo sa kapwa, babalik din sa'yo ang mabuting gawa. Hindi kailangan ng yabang para mapansin, mas mabigat ang taong marunong umintindi. Kung gusto mong tumaas ang tingin ng iba, respeto ang ipakita, wag puro salita. Yeah, hindi nasusukat ang tao sa kapal ng bulsa, hindi rin sa dami ng taong nakakakilala. Ang tunay na sukatan ng isang pangalan, kung paano ka makitungo kapag walang nakakatingin. Ibalik mo ang respeto kung gusto mong igalang. Hindi puro salita, dapat may patunayan. Kapag maayos ang trato mo sa kapwa, babalik din sa'yo ang mabuting gawa. Respeto ang dala sa bawat hakbang, yan ang iiwan mong tunay na